What's up guys? Good morning. So, ngayon na tayo nakapag-start ng vlog ulit. Simula kahapon kasi sobrang pagod na. And talagang sinulit natin yung time. Dito, pagdating natin, syempre, nakipag-usap tayo sa ating family here and all, bonding. At ngayong araw ay napagpasyahan namin pupunta sa iba't ibang pwedeng destinasyon na maaaring puntahan malapit dito sa aming lokasyon. Sabi nga nila, hanggat kaya nating libutin, mga lugar na kaya nating libutin dito sa mundo, libutin na natin. Dahil minsan lang tayo nandito sa mundo. Kaya kung ano yung kaya nating masilayan, puntahan na natin. What's up guys? So yun, nagre-ready na kami para makaalis na kami. Ayan po si Marla. Touch lang ako. Ready ka na ba? Yes, I am. Yeah. Ano, ipunin ko yung tartar ko. Tapos ka? Ikaw ready na? Hi guys, shoutout guys. Ayan, tingnan mo. Gusto ko na Hindi siya magdagat. mag-ride. Gusto ko na magdagat guys. Ayan siya. Gusto ko na magdagat. Yan. Parang mangitim naman ako. Puti mo ah. Kasi akala talagang puti niya. Pero okay lang yun. Tignan nyo guys oh. Namumuti na ako. Ano masasabi mo maputi na si Mike? Bihira na ako maarawan guys. Hindi naman totoo. Bihira daw siya umarawan. Ayun trabaho niya palagi na sa arawan. So yun, later guys update na lang. Bye. A few moments later. Hinihintay natin sila. Ikutin ko muna kayo dito sa bahay. Sa Pangasinan. So, ayan. Ayan yun. Diba? So, guys, dito ako lumaki. Dito ako nag-stay nung ako bata pa. At hindi pa ganito yung itsura actually ng bahay na to. Ayun. Ayun, shout out. Kwarto to ni Ninang Yan. Yan yung kwarto niya dati. And dito yung hagdan. Actually, hagdan dito talagang nakakatakot. Pero sanayan talaga. And then, ito kasi bago na to guys. Sobrang malayo na siya sa dati. Yan. So, from here, ayan ang pinaka parang balcony. Wow, balcony pa to. Ganyan kalawak. Pwede kang mag-tent dito. Mga 1, 2, 3, 4, 5, 6 na tent. Ayan. Pwede dyan. Ayan. So, ganito yung kalawak. House tour. Ayan. Habang hinihintay natin sila, di ba? So, maganda yung pagkakagawa kasi din. Yan. Ang ilaw yung sa gabi. Di ba automatic? So, let's go. Tutur ko kayo. And ito yung hagdan pababa. So, talagang ginawa to kasi pag gabi na dumarating si Ninang galing ng Manila, pag siya ay uwi dito sa Pangasinan, at least, dire-diretso na lang siyang aakyat dito sa kanyang kwarto, right? Yan. Ito naman yung harapan. Yan. Ayan yung gate. Yan. And ito yung itsura niya sa harapan. Ayan. Ito yung motor natin. Motor nila, bike. Motor ni Kuya. Magsata sila. Kaya itsura. So, ito yung house. Bubuksan mo yan. Tadan! Ayan, nag-vlog ako. Ayan. Si Ate Tere. Ayan. Kiyan manawag dapat na. Ingat kayo. Sabi ni nanay, sa ano na lang daw. Sa mahal na araw. Kaya hindi ko rin kung nakakondisyon yung motor namin. Dapat nakakondisyon. Baka may mata rito. Yan. Ito ang kusina. And nakainan. So, ganito sa province. Yan, kwarto ni nanay. And the ref. And paglabas mo dito is the kitchen. And the CR. And yan, napakalaki ng kitchen dito.
nag-vlog. Na bahay kubo. Ayan, yung bahay kubo. And another CR. Ayan yung pinaka-CR namin. GoPro, Hero 10. Black version. Ayan. Ayan ang CR. Ang CR. And may CR din doon. Yung si Kuya Jumper. And napakaganda ng araw. Ay, dito sa likod. Ayan. Maraming tanim dito. Ayan yung buko ni Ninang. Ay, kaya ano yata, hindi ko lang sure kung si Tita Christy ang nagpatubo or kung silman. Pero napakaganda ng pagkakatubo niya, guys. Yun, no? Meron na actually the bukaw. Tadaan! Wala, bakit sinabit lang. Pero, I don't know kung merong, purpose. Ayan. And ito, machine to ni Lola. Alam ko kay Lola busy nito. Ayan, nandyan siya. Lagay. See? Ayan. Ito yung bahay ko po. And then, pagpunta mo dito, ayun, dami yan. Ito, kamyas. Kamyas ba tawag yan? Ayun, di ko alam kung kamyas ba tawag dito. Comment down below. Comment down below. Ito, I don't know. Pero para siyang bayabas. And ito kalamansi ito for sure. Kalamansi. And banana. And pagdating mo doon is yung bahay. So, mamaya pupuntahan natin yan, guys. Nagkaroon lang tayo ng short house tour. House tour. So, habang hinihintay natin sila. Anong oras na ang init-init? Ayan siya. Mainit na yung alis namin, ah. Okay, pasalit kayo. Baka manawag na lang tsaka Lingayen Beach. Kasi yung, duda ako dun eh. Kasi baka, hindi ko pa kasi napacheck yung motor mamaya. Baka may matarik Okay. pang yun. Okay mo na. Diba? Alis wala kayong matarik na. Sobrang tarik ba? Hindi naman, pero hindi sa dang Katutubo, Aguilar. Okay. Pag talagang abutin mo yung view Yung deck, pinaka-view medyo deck. may matarik.